Aklat ng mga awit, ika-31 kabanata, Panalangin ng pagtitiwala sa Diyos. Lumalapit ako sa iyo, Yahweh, upang ingatan. Huwag mo sana akong ilagay sa kahihiyan. Ikaw ay isang Diyos na makatuwiran. Iligtas mo ako, itong aking kahilingan. Ako'y iyong dinggin, iligtas ngayon din. Sana'y ikaw ang aking maging batong kublihan. Matibay na kuta para sa aking kaligtasan. Ikaw ang aking kanlungan at sanggalang. Ayon sa pangako mo, akayin ako at patnubayan. Iligtas mo ako sa nakaumang na patibong, laban sa panganib, sa iyo mga nganlong. Sa iyong kamay, ipinagkakatiwala ko ang aking buhay, at sa aki ibibigay ang iyong kaligtasan. Ikaw ay Diyos na mapagkakatiwalaan. Ikaw ay namumuhi sa mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosang walang halaga. Ngunit sa iyo, Yahweh, ako umaasa. Matutuwa ako at magagalak dahil sa pag-ibig mong wagas. Paghihirap ko'y iyong nakikita. Alam mo ang aking pagdurusa. Di mo ako hinayaan sa kamay ng kaaway. Binigyan pa ng laya sa aking paglalakbay. O Yahweh, sana'y iyong kahabagan, sapagkat ako ay nasa kaguluhan. Namamaga na ang mga mata dahil sa pagluha. Buong pagkatao ko'y mahinang-mahina. Pinagod ako ng aking kalungkutan. Dahil sa pagluhay, umikli ang aking buhay. Pinanghina ako ng mga suliranin, pati mga buto ko'y naagnas na rin. Nilalait ako ng aking mga kaaway. Hinahamak ako ng mga kapitbahay. Mga dating kakilala, ako'y iniiwasan. Kapag ako'y nakasalubong ay nagtatakbuhan. Para akong patay na kanilang nakalimutan. Parang sirang gamit na hindi na kailangan. Maraming mga banta akong naririnig mula sa mga kaaway sa aking paligid. May masama silang binabalak sa akin. Plano nilang ako ay patayin. Subalit sa iyo, Yahweh, ako'y nagtitiwala. Ikaw ang aking Diyos na dakila. Ikaw ang may hawak nitong aking buhay. Iligtas mo ako sa taga-usig ko't mga kaaway. Itong iyong lingkod, sana ay lingapin. Sa wagas mong pag-ibig, ako ay sagipin. Sa iyo, Yahweh, ako'y nananawagan. Huwag hayaang malagay ako sa kahihiyan. Ang masasamang tao ang dapat na mapahiya. Sa daigdig ng mga patay, tahimik silang bababa. Patahimikin mo ang mga sinungaling, ang mga palalong, ang laging layunin, ang mga matuwid ay kanilang hamakin. Kaysa gana ng mabubuting bagay, nalaan sa mga sa iyo'y gumagalang. Nalalaman ng lahat ang iyong kabutihang loob. Matatag ang pag-iingat sa nagtitiwala sa iyong lubos. Iniingatan mo sila at kinakalinga laban sa balak ng taong masasama. Inilalagay mo sila sa ligtas na kublihan upang hindi laitin ng mga kaaway. Purihin si Yahweh. Kahanga-hanga ang ipinakita niyang pag-ibig sa akin. Nang ako'y nagigipit at parang lunsod na sasalakayin, ako ay natakot, labis na nangamba. Sa pag-aakalang ako'y itinakwil na, ngunit dininig mo ang aking dalangin, nang ang iyong tulong ay aking hingin. Mahalin ninyo si Yahweh, kayong kanyang bayan, mga tapat sa kanya ay kanyang iniingatan. Ngunit ang palaloy, pinaparusahan ng angkop sa kanilang kasalanan. Magpakatatag kayo at lakasan ang loob. Kayong kay Yahweh nagtitiwalang lubos. Ika-32 kabanata. Paghahayag ng kasalanan at kapatawaran. Mapalad ang taong pinatawad na ang kasalanan at pinatawad rin sa kanyang mga pagsalangsang. Mapalad ang taong hindi pinaparatangan. Sa harap ni Yahweh, hindi siya nanlinlang. Nang hindi ko pa naihahayag ang aking mga sala, ako'y nanghina sa maghapong pagluha. Sa araw at gabi, ako'y iyong pinarusahan. Wala nang natirang lakas sa katawan, parang hamog na natuyo sa init ng tag-araw. Kaya't ang kasalanan ko'y aking inamin, mga pagkakamali ko'y hindi na inilihim. Ako'y nagpasyang sa iyo'y ipagtapat, at mga sala ko'y pinatawad mong lahat. Kaya ang tapat sa iyo ay dapat manalangin. Sa oras ng kagipitan, ikaw ang tawagin, at sa bugso ng bahay, di sila aabutin. Ikaw ang aking lugar na kublihan. Inililigtas mo ako sa kapahamakan. Aawitin ko ng malakas, pag-iingat mo at pagliligtas. Ang sabi ni Yahweh, aakayin kita sa daan. Tuturuan kita at laging papayuhan. Huwag kang tumulad sa kabayo, o sa mula na walang pangunawa, na upang sumunod lang ay hahatakin pa ang renda. Labis na magdurusa ang taong masama. Ngunit ang tapat na pag-ibig ni Yahweh ang mag-iingat sa sinumang nagtitiwala sa Kanya. Lahat ng tapat kay Yahweh magalak na lubos dahil sa taglay nilang kabutihan ng Diyos.
Sumigaw sa galak ang lahat ng sa kanya'y sumusunod. Ika-33 kabanata. Awit ng pagpupuri. Lahat ng matuwid dapat na magsaya. Dahil sa ginawa ng Diyos sa kanila, kayong masunuri, magpuri sa Kanya. Ang Diyos na si Yahweh ay pasalamatan. Tugtugin ang alpat awit ay saliwan. Isang bagong awit, awiting malakas. Kasaliw ang tugtog ng alpang marilag. Si Yahweh ay tapat sa Kanyang salita at maaasahan ang Kanyang ginawa. Ang nais niya ay katwirat katarungan. Ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Sa utos ni Yahweh, nalikha ang langit. Ang araw, ang buwat talang maririkit. Sa iisang dako, tubig ay tinipon, at sa kalaliman ay doon kinulong. Matakot kay Yahweh ang lahat sa lupa. Dapat katakutan ng buong nilikha. Ang buong daigdig, kanyang nilikha. Sa kanyang salita, lumitaw na kusa. Ang binabalangkas niyong mga bansa, kanyang nababagot, winawalang bisa. Ngunit ang mga panukala ni Yahweh, hindi masisira. Ito'y mananatili. Mapalad ang bansang si Yahweh ang Diyos. Mapalad ang bayang kanyang ibinukod. Magmula sa langit, kanyang minamasdan ang lahat ng tao na kanyang nilalang. Nagmamasid siya at namamahala sa lahat ng tao sa balat ng lupa. Ang isip nila'y sa kanya nagmula, walang nalilingid sa kanilang gawa. Di dahil sa hukbo, hari nagtagumpay. Ni dahil sa lakas, nagwagi ang kawal. Kabayong pandigmay, di na kailangan, upang sa digma ay kamtin ang tagumpay. Di makakapagligtas, lakas nilang taglay. Ang nagmamahal kay Yahweh at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig ay kinakalinga. Hindi hahayaang sila ay mamatay. Kahit magtagutom sila'y binubuhay. Tanging si Yahweh lang ang ating pag-asa, tulong na malaki at sanggalang siya. Dahil nga sa kanya, kami natutuwa. Sa kanyang pangalan ay nagtitiwala. Ipagkaloob mo na aming makamit, O Yahweh, ang iyong wagas na pag-ibig. Yamang ang pag-asay sa iyo nasasalig. Ika-34 na kabanata. Pagpuri dahil sa kabutihan ng Diyos. Sa lahat ng pagkakataon, si Yahweh ay aking pupurihin. Pagpupuri ko sa Kanya'y hindi ko papatigilin. Aking pupurihin Kanyang mga gawa. Kayong naaapi, makinig, matuwa. Ang kadakilaan niya ay ihayag at ang ngalan niya ay purihin ng lahat. Ang aking dalangi, dininig ng Diyos. Inalis niya sa akin ang lahat kong takot. Nagalak ang aping umasa sa Kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa. Sila'y iniligtas sa hirap at dusa. Anghel ang siyang bantay sa may takot sa Diyos. Sa mga panganib, sila'y kinukupkup. Tingnan mo at lasapin ang kabutihan ni Yahweh. Mapalad ang mga taong nananalig sa Kanya. Matakot kay Yahweh, kayo na Kanyang bayan, nang makamtan ninyo ang lahat ng bagay. Kahit mga leon ay nagugutom din, sila'y nagkukulang sa hustong pagkain. Ngunit ang sinumang kay Yahweh ay sumunod, mabubuting bagay sa Kanya'y di mauudlot. Lapit, ako'y dinggin mga kaibigan, at kayo ngayoy aking tuturuan na si Yahweh ay dapat sundit igalang. Sinong may gusto ng mahabang buhay? Sinong may nais masaganang buhay? Dila mo'y pigilan sa paghabi ng kasamaan. Mabuti ang gawit, masamay layuan. Pagsikapang kamtin ang kapayapaan. Mga mata ni Yahweh sa matuwid na katuon. Sa kanilang pagdaing, lagi siyang tumutugon. Sa mga masasama, siya'y tumatalikod. At sa alaala, sila'y mawawala. Agad dinirinig daing ng matuwid. Inililigtas sila sa mga panganib. Tinutulungan niya mga nagdurusa at di binibigo ang walang pag-asa. Ang taong matuwid may suliranin man, sa tulong ni Yahweh agad maiibsan. Kupkupin siya ng lubos-lubusan, kahit isang butoy hindi mababali. Ngunit ang masama ay kasamaan din, sa taglay na buhay ang siyang kikitil. Mga lingkod niya ay kanyang ililigtas, sa nagpapasakop siya ang mag-iingat. Ika-35 kabanata. Panalangin upang tulungan ng Diyos. Ang mga salungat at laban sa akin, O Yahweh, sila ay iyong ngang digmain. Ang iyong kalasag at sandatang laan, kunin mo at ako po ay iyong tulungan. Dalhin mo ang iyong palakol at sibat, at sila'y tugisin hanggang sa mautas. Sabihin mong ikaw ang tagapagligtas ng abang lingkod mo, O Diyos na marilag. Silang nagnanasang ako ay patayin, ay iyong igupo at iyong hiyain.
at ang nagtatangkang lumaban sa akin. Hadlangan mo sila at iyong lituhin. Gawing parang ipa na tangay ng hangin, habang tinutugis ng sinugong anghel. Hayaang magdilim, dumulas ang landas. Ang anghel ni Yahweh sa kanila'y wawasak. Ni walang dahilan ang hangad sa akin. Ako ay ihulog sa balong malalim na ginawa nila upang ako'y dakpin. Hindi nila alam sila'y mawawasak. Sila'y mahuhulog sa sariling bitag. Sa hinukay nilang balon, sila'y lalagpak. Dahilan kay Yahweh, ako'y magagalak. Sa habag sa akin, ako'y iniligtas. Buhat sa puso ko'y aking ihahayag. Tunay, ikaw, Yahweh, ay walang katulad. Iniingatan mo laban sa malakas ang mga mahihina't taong mahihirap. At sa nang-aapi, sila'y ililigtas. Ang mga masamay nagpapatotoo at nagpaparatang ng hindi totoo. Sa pagkakasalang walang malay ako. Sa gawang mabuti, ganti ay masama. Nag-aabang sa akin at nagbabanta. Kapag sila'y may sakit, ang ginagawa ko, nagdaramit luksa at nag-aayuno. At nananalangin na yuko ang ulo. Para bang ang aking idinadalangin ay isang kapatid na mahal sa akin. Lumalakad ako na ang pakiramdam wari inulila ng ina kong mahal. Nagagalak sila kapag ako'y may dusa. Sa aking paligid, nagtatawanan pa. Binubugbog ako ng di kakilala. Halos walang tigil na nagpaparusa. Natutuwa silang ako'y manghinagpis sa galit sa akin. Ngipi nangangalit. Hanggang kailan pa kaya, O Yahweh, maghihintay ako sa mahal mong tulong. Iligtas mo ako sa ganid na leon, sa paglusob nila't mga pagdaluhong. At sa gitna niyong mga kapulungan, ikaw, O Yahweh, pasasalamatan, pupurihin kita sa harap ng bayan. Huwag mong tulutang ang mga kaaway, magtawanan sa aking mga kabiguan, gayon din ang may puot ng walang dahilan. Magalak sa aking mga kalumbayan, sila kung magwikay totoong mabagsik. Kasinungalingan ang bigkas ng bibig, at ang ginigipit taong matahimik. Ang paratang nila na isinisigaw, ang iyong ginawa ay aming namasdan. Ngunit ikaw, Yahweh, ang nakababatid. Kaya, Panginoon, huwag kang manahimik. Ako'y huwag mong iiwan sa paghihinagpis. Ikaw ay gumising, ako'y ipagtanggol, iyong ipaglaban ako, Panginoon. O Yahweh, aking Diyos, sadyang matuwid ka. Kaya ihayag mong ako'y walang sala. Huwag mong ipahintulot sa mga kaaway na sila'y magtawa kung ako'y mamasdan. Huwag mong pabayaang mag-usap-usapan at sabihing, aba, gusto nami ganyan. Huwag mong itutulot na sabihin nilang siya ay nagapi namin sa labanan. Silang nagagalak sa paghihirap ko, lubos mong gapiit bayaang malito. Silang napapanggap namang mas mabuti. Hiyain mo sila't siraan ng puri. Ang nangagsasaya sa aking paglaya, bayaang palaging sumigaw sa tuwa. Dakila si Yahweh, tunay na dakila. Sa aking tagumpay, siya'y natutuwa. Aking ihahayag ang iyong katuwiran, sa buong maghapon ay papupurihan. Ika-36 na kabanata, ang kasamaan ng tao. Kasalanay nangungusap sa puso ng masasama. Sa kaibuturan ng puso, doon ito nagwiwika. Tumatanggi sa Diyos at mi takot ito'y wala. Ang palagay sa sarili, siya'y isang dakila na. Ang akalay, hindi batid ni Yahweh ang kanyang sala. Kaya't kanyang iniisip, hindi siya magdurusa. Kung mangusap ay masama at ubod ng sinungaling. Dahop na ang karunungan sa paggawa ng magaling. Masama ang binabalak samantalang nahihimlay. Masama rin ang ugali at isa pang kasama ay ang laging inaakap ay gawaing mahahalay. Ang kabutihan ng Diyos. Ang wagas na pag-ibig mo, O Yahweh, ay walang hanggan at ang iyong katapatan ay abot sa kalangitan. Matuwid at matatag ka na tulad ng kabundukan. Ang matuwid na hatol mo'y sinlalim ng karagatan. Ang lahat ng mga tao't mga hayop na nilalang sa tuwinay kinukupkop ng mapagpala mong kamay. O Diyos, ang iyong pag-ibig, mahalaga at matatag. Ang kalingay na darama sa lilim ng iyong pakpak. Sa pagkain ay sagana sa sarili mong tahanan. Doon sila umiinom sa batis ng kabutihan. Sa iyo rin nagmumula silang lahat na may buhay. Ang liwanag na taglay mo, ang sa amin ay umaakay. Patuloy mong kalingain ang iyo'y umiibig. Patuloy mong pagpapalain ang may buhay na matuwid. Ang palaloy, huwag tulutan na ako ay salakayin. O ang mga masasamang gusto akong palayasin. Lahat silang masasamay masdan ninyo at nagupo. Sa kanilang binagsakan, hindi sila makatayo.
Ika-37 kabanata. Ang kahihinatnan ng masama at ng mabuti. Huwag kang mabalisa dahil sa masama. Huwag mong kainggitan liko nilang gawa. Katulad ng damo, sila'y malalanta. Tulad ng halaman, matutuyo sila. Umasa ka sa Diyos. Ang mabuti gawin at mananahan kang ligtas sa lupain. Kayawe mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Ang iyong sarili sa Kanya italaga. Tutulungang ganap kapag ika'y nagtiwala. Ang kabutihan mo ay magliliwanag, katulad ng araw kung tanghaling tapat. Sa harap ni Yahweh ay pumanatag ka, maging matyagang maghintay sa Kanya. Huwag mong kainggitan ang gumiginhawa sa likong paraan, umunlad man sila. Huwag kang mapupuot ni mababalisa, iyang pagkagalit, iwasan mo sana. Walang kabutihang makakamtan ka. Ang nagtitiwala kay Yahweh, mabubuhay, ligtas sa lupain at doon tatahan. Ngunit ang masamay, ipagtatabuyan. Hindi magtatagal, sila'y mapaparam, kahit hanapin mo'y di masusumpungan. Tatamuhin ng mga mapagpakumbaba ang lupang pangako na kanyang pamana. At sa lupang iyon na napakasagana, ang kapayapaay matatanggap nila. Ang taong masamay laban sa matuwid, napupuot siyang ngipi nagngangalit. Si Yahweh natatawa lang sa masama, pagkat araw nila lahat ay bilang na. Taglay ng masamay, pana at patalim upang ang mahirap dustain, patayin. At ang mabubuti naman ay lipulin, ngunit sa sariling tabak, mamamatay. Pawang mawawasak, pana nilang taglay. Higit na mabuti ang may kakaunti, ngunit matuwid at walang kinakanti. Kaysa kayamanan nitong masasama, pagsamahin mang lahat, ito'y baliwala. Lakas ng masama ay aalisin, ngunit ang matuwid ay kakalingain. Iingatan ni Yahweh ang taong masunurin, ang lupang minanay di na babawiin. Kahit na sumapit ang paghihikahos, di daranasin ang pagdaraho. Ngunit ang masamay, pawang mamamatay. Kalaban ni Yahweh, tiyak mapaparam, tulad ng bulaklak at mga halaman. Para silang usok na pailan lang. Anumang hiramin ng taong masama, di na ibabalik sa kanyang kapwa. Ngunit ang matuwid na puso'y dakila. Ang palad ay bukas at may pangunawa. Lahat ng mga taong pinagpala ni Yahweh, lupang masagana. Kanilang bahagi, ngunit ang sinuman na kanyang sumpain sa lupaing iyon ay palalayasin. Ang gabay ng tao sa kanyang paglakad ay itong si Yahweh. Kung nais maligtas, sa gawain niya, ang Diyos nagagalak. Kahit na mabuwal, siya ay babangon, pagkat si Yahweh sa kanya'y tutulong. Mula pagkabata't ngayong tumanda na, sa tanang buhay ko'y walang nabalita na sa taong tapat ang Diyos nagpabaya o ang anak niya'y naging hampas lupa. Sa lahat ng oras, bukas pa ang palad sa pagkakaloob sa mga mahirap, pagpapalay laan ng kanilang mga anak. Masamay itakwil, mabuti ang gawin, upang manahan kang lagi sa lupain. Ang lahat ng taong wasto ang gawain ay mahal ni Yahweh, hindi itatakwil. Sila'y iingatan magpakailanman. Ngunit ang masama ay ihihiwalay. Ang mga matuwid, ligtas na titira at di naaalis sa lupang pamana. Sa bibig ng matuwid, namumutawi, karunungan, at sa labi nila'y pawang katarungan. Ang utos ng Diyos ang laman ng puso. Sa utos na ito'y hindi lumalayo. Ang taong masamay, laging nag-aabang. Sa taong matuwid, nang ito ay mapatay. Ngunit, hindi naman siya hahayaang mahulog sa kamay ng mga kaaway. Di rin magdurusa kahit paratangan. Manalig ka kay Yahweh, utos niya'y sundin. Ikaw ay lalakas upang ang lupain ay kamtin, at ang mga taksil makikitang palalayasin. Ako'y may nakitang taong abusado, itaas ang sarili, ang kanyang gusto, kahoy sa Lebanon ang tulad nito. Lumipas ang araw, ang aking napuna, nang ako'y magdaan, ang tao'y wala na. Hinahanap-hanap ko'y di ko na makita. Ang taong matuwid ay inyong pagmasdan. Mapayapang tao'y patuloy ang angkan. Ngunit wawasaking lubos ang masama. Lahi lilipulin sa balat ng lupa. Ililigtas ni Yahweh ang mga matuwid. Iingatan sila kapag naliligalig. Sasakluluhan sila't kanyang tutulungan laban sa masama. Ipagsasanggalang sapagkat si Yahweh ang kanilang sandigan. Ika-38 kabanata. Panalangin ng taong nagdaranas ng hirap. Yahweh, huwag mo po akong kagalitan. O kung galit ka may, huwag pong parusahan. Ang iyong palasoy tumama sa akin, at iyong mga kamay hinampas sa akin.
Ako'y nilalagnat dahil sa iyong galit. Dahil sa sala ko, ako'y nagkasakit. Ako'y nalulunod sa taglay kong sala. Sa dinami-rami ay para ng baha. Mabigat na lubha itong aking dala. Malabis ang paglala nitong aking sugat dahil ginawa ko ang hindi nararapat. Wasak at kuba na ang aking katawan. Sa buong maghapoy puspos ng kalungkutan, dumapong lagnat ko'y apoy na sa init. Lumulubhang lalo ang taglay kong sakit. Ako'y nanghihina at nanlulupaypay. Puso'y dumaraing sa sakit na taglay. O Yahweh, hangad ko'y iyong nababatid. Ang mga daing ko'y iyong dinirinig. Ang aking puso ay mabilis ang tibok. Ang taglay kong lakas, pumapanaw na halos. Ningning ng mata ko'y pawa ng naubos. Mga kaibigat, mga kapitbahay ay nagsisilayo, ayaw nang dumalaw. Dahil sa sugat ko sa aking katawan, lumalayo pati aking sambahayan. Silang nagnanais na ako'y patayin, nag-umang ng bitag upang ako'y dakpin. Ang may bantang ako'y saktan at wasakin, maghapon kong sila'y mag-abang sa akin. Para akong bingi na di makarinig at para ring pipi na di makaimik. Sa pagsasanggalang ay walang masabi, walang marinig katulad ng isang bingi. Ngunit sa iyo, Yahweh, ako'y may tiwala. Aking Diyos, ika'y tiyak na tutugon. Aking panalangin, iyong pakinggan. Itong mga hambog, huwag mong hayaan. Sa aking kabiguan, sila'y magtawanan. Sa pakiramdam ko, ako'y mabubuwal, mahapdit makirot ang aking katawan. Aking ihahayag ang kasalanan ko, mga kasalanang sa aking gumugulo. Mga kaaway ko'y malakas, masigla. Wala mang dahilay, namumuhi sila. Ang ganting masama ang sukli sa akin. Dahil sa hangad kong buhay, ko'y tuwirin. Panginoong Yahweh, huwag akong iiwan. Maawaing Diyos, huwag akong layuan. Aking Panginoon, aking kaligtasan, iyo ngang dalian, ako ay tulungan. Ika-39 na kabanata, pagtatapat ng taong nahihirapan. Ang sabi ko sa sarili, sa gawain mag-iingat, at hindi ko hahayaang ang dila ko ay madulas. Upang hindi magkasala, ako'y di magsasalita. Habang nakapalibot silang mga masasama, ako'y sadyang nanahimik. Wala akong sinasabi. Hindi ako nagsalita, maging tungkol sa mabuti. Ngunit lalo pang lumulubha paghihirap ng sarili. Ako'y lubhang nabahala. Nangangamba ang puso ko. Habang aking iniisip, lalo akong nalilito. Nang di ako makatiis, ang sabi ko ay ganito, Yahweh, sana'y sabihin mo kung kailan mamamatay, kung gaanong katagal pa kaya ako mabubuhay. Ang damdam ko sa sarili, pinaikli mo ang buhay. Sa harap mo, ang buhay ko ay parang walang kabuluhan. Ang buhay ng bawat tao'y parang hanging dumaraan. Ang buhay ng isang tao'y parang anino nga lamang. At maging ang gawa niya ay wala ring kasaysayan. Hindi batid ang kukuha ng tinipon niyang yaman. Kung ganoon, Panginoon, nasaan ba ang pag-asa? Pag-asa ko'y nasa iyo. Sa iyo ko nakikita. Kaya ngayon iligtas mo, linisin sa aking kasalanan. Ang hangal ay huwag bayaan na ako'y pagtawanan. Tunay akong tatahimik, wala akong sasabihin, pagkat lahat ng dinanas, pawang dulot mo sa akin. Huwag mo akong parusahan. Parusa mo ay itigil. Sa hampas na tinatanggap, ang buhay ko'y makikitil. Kung ang tao'y magkasala, ang parusa mo ay galit. Parang isang gamu-gamong pinatay ang iniibig. Tunay na ang isang tao'y hangin lamang ang kaparis. Pakinggan mo ako, Yahweh, dinggin ang aking hibik. Sa daing ko't panalangin, huwag ka sanang manahimik. Sa iyong piling ay dayuhan, ako'y hindi magtatagal. At tulad ng ninuno ko, sa daigdig ay lilisan. Sa ganitong kalagayan, huwag na akong kagalitan, upang muling makalasap kahit konting kasiyahan, bago man lang mamayapat makalimutan ng lahat. Ika-40 kabanata, awit ng pagpupuri. Sa Diyos na si Yahweh, matyagang naghintay, ang aking panaghoy, kanyang pinakinggan. Sa balong malalim na lubhang maputik, iniahon niya at dooy inalis. Ligtas na dinala sa malaking bato at naging panatag. Taglay na buhay ko. Isang bagong awit sa aki itinuro. Papuri sa Diyos ang awit ng puso. Matatakot ang bawat makakasaksi at magtitiwala sa Diyos na si Yahweh. Mapalad ang taong kay Yahweh tiwala. At sa Diyos Diyos ay hindi dumadapa. Hindi sumasama sa nananambahan sa mga nagkalat na Diyos-Diyosan. Yahweh, aking Diyos, wala kang katulad. Sa maraming bagay na iyong ginanap,
Kung pangahasan kong sabihin ang lahat, nangangamba akong may makalimutan. Ang mga pang-alay, pati mga handog, at ang mga hayop na handang sunugin, hindi mo na ibig sa dambana dalhin. Handog na sinunog at mga kaloob, hindi mo naisin, upang salay iyong patawarin. Sa halip, ang iyong kaloob sa akin ay pandinig ko upang ikay dinggin. Kaya ang tugon ko, ako'y naririto. Nasa kautusan ang mga turo mo. Ang nais kong sundi, iyong kalooban. Aking itatago sa puso ang aral. Ang pagliligtas mo ay aking inihayag. Saan man magtipon ang iyong mga anak. Di ako titigil ng pagpapahayag. Ang pagliligtas mo ay ipinagsasabi. Di ko inilihim, hindi ko sinarili. Pati pagtulong mo at pag-ibig na tapat. Sa mga lingkod mo'y isinisiwalat. Aking nalalamang di mo puputulin, Yahweh, ang iyong pagtingin sa akin. Wagas mong pag-ibig at iyong katapatan ang mag-iingat sa akin, magpakailanman. Panalangin upang tulungan ng Diyos. Kaya rami na nitong mga suliranin na sa karamihay di kayang bilangin. Alipin na ako ng pagkakasala, na sa dami ako'y di na makakakita. Higit pa ang dami sa buhok sa ulo. Kaya nasira na pati ang loob ko. Nawa ay kalugdan na ako'y tulungan. Yahweh, ngayon na ako'y pakinggan. Nawa ang may hangad na ako'y patayin. Bayaang malitot ganap na talunin. Yaong nagagalak sa suliranin ko. Hiyain mo sila't bayaang malito. Silang nangungutya sa aki, bayaang manlumo ng labis, nang di magtagumpay. Silang lumalapit sa iyo'y dulutan ng ligaya't galak na walang kapantay. Bayaang sabihing si Yahweh ay dakila, nang nangaghahangad, maligtas na kusa. Ako may mahirap at maraming kailangan, subalit hindi mo kinalilimutan. Ikaw ang tulong ko at tagapagligtas. Yahweh, aking Diyos, huwag ka nang magtagal. Ika-41 kabanata. Panalangin ng isang may sakit. Mapalad ang isang taong tumutulong sa mahirap. Si Yahweh ang kakalinga kung siya na may mabagabag. Buhay niya'y iingatan. Si Yahweh lang ang may hawak. Sa kamay man ng kaaway, hindi siya masasadlak. At doon sa bayan niya'y ituturing na mapalad. Si Yahweh rin ang tutulong kung siya ay magkasakit. Ang nanghina niyang lakas ay ganap na ibabalik. Ang pahayag ko kay Yahweh, tunay akong nagkasala. Iyo akong pagalingin, sa akin ay mahabag ka. Yaong mga kaaway ko ang palaging binabadya, kailan ka mamatay. Ganap na mawawala. Yaong mga dumadalaw sa akin ay hindi tapat. Ang balitang masama ang palaging sinasagap. At saan may sinasabi upang ako ay mawasak. Ang lahat ng namumuhi, ang lagi nilang usapan. Ako raw ay ubod sama, ang panabi sa bulungan. Ang sakit ko, sabi nila, ay wala ng kagamutan. Hindi na makakabangon sa banig ng karamdaman. Lubos akong nagtiwala sa tapat kong kaibigan. Kasalo ko sa tuwina, karamay sa anuman. Ngunit ngayon, lubos siyang naging taksil na kalaban. Sa akin ay mahabag ka, Yahweh. Ako'y kaawaan. Ibalik mo ang lakas ko't kaaway ko'y babalingan. Kung ikaw ay nalulugod, ganito ko malalaman. Sa akin di magwawagi kahit sino ang kaaway. Tulungan mo ako ngayon, yamang ako'y naging tapat. Sa piling mo ay patuloy na ingatan akong ganap. Purihin si Yahweh, ang Diyos ng Israel. Purihin siya, ngayon at magpakailanman. Amen. Amen. Ika-42 kabanata. Panaghoy ng isang dinalang bihag. Kung paanong batis ang siyang hanap ng isang usa, gayon hinahanap ang Diyos ng uhaw kong kaluluwa. Nananabik ako sa Diyos na buhay, walang iba. Kailan kaya maaaring sa presensya mo'y sumamba? Araw-gabi, tumataghoy, gabit araw tumatangis. Naging tanging pagkain ko'y mga luha sa paghibik. Itong mga kaaway ko sa tuwina yaong sambit. Nasaan ba ang iyong Diyos? Hindi namin namamasid. Nagdurugo ang puso ko kapag aki maalala. Ang lumipas na kahapong lagi kaming sama-sama. Papunta sa templo ng Diyos na ako ang nangunguna. Pinupuri namin ang Diyos sa pag-awit na masaya. Bakit ako nalulumo? Bakit ako nagdaramdam? Sa Diyos ako ay may tiwala. Siyang aking aasahan. Diyos na tagapagligtas, muli ko siyang aawitan. Siya ay gugnitain ng puso kong tigib hirap habang ako'y nasa Hordan, sa Hermon at sa Mizar. Di ko siya malilimot, gugunitain oras-oras. Ang dagat na kalaliman, pakinggan at umuugong, at doon ay maririnig, lagaslas ng mga talon.
Ang katulad nagagalit, malalaking mga alon, na sa aki kaluluwa ay ganap na tumatabon. Nawa ang pag-ibig ni Yahweh ay mahayag araw-araw, gabi-gabi siya naway purihin ko at awitan. Dadalangin ako sa Diyos na sa aki bumubuhay. Sa Diyos na sanggalang ko, ganito ang aking wika. Bakit ako ay nilimot? Nilimot mo akong kusa. Bakit ako nagdurusa sa kamay ng masasama? Kalooban ko'y nanghihina sa pagkutya ng kalaban. Habang sila'y nagtatanong, ang Diyos mo ba ay nasaan? Bakit ako nalulungkot? Bakit ako nagdaramdam? Sa Diyos ako'y may tiwala. Siyang aking aasahan. Magpupuri akong muli, pupurihing walang humpay. Ang aking tagapagligtas, ang Diyos na walang hanggan. Ika-43 kabanata. Panalangin ng isang dinalang bihag. Hatulan mong ako'y walang kasalanan, Panginoon. At laban sa masasama, ako'y iyong ipagtanggol. Sa masama't sinungaling, ilayo mo ako ngayon. Diyos na aking sanggalang, bakit mo ako iniwan? Bakit ako nagdurusa sa paghirap ng kaaway? Ang totoo at ang liwanag buhat sa iyo ay pakamtan, upang sa Zion ay mabalik. Sa bundok mong dakong banal na bundok mong pinagpala, at sa templo mong tirahan, sa dambana mo, O Diyos, ako naman ay dudulog. Yamang galak at ligaya ang sa aki iyong dulot. Sa saliw ng aking alpay, magpupuri akong lubos. Buong lugod na aawit ako sa Diyos na aking Diyos. Bakit ako nababahala? Bakit ako nahahapis? Sa Diyos ako ay aasa at sa Kanya mananalig. Muli akong magpupuri sa Diyos ko tagapagligtas. Itong aking pagpupuri sa Kanya ko ihahayag. Ika-44 na kabanata. Panalangin upang iligtas. Ang gawa mo noong una, dakilang mga bagay. Narinig po namin, O Diyos, sa ninuno naming mahal. Pinalayas mo ang hintil sa sarili nilang bayan, at ang mga hinirang mo ang siya mong inilagay. Sila'y iyong pinagpalat, pinaunlad yaong buhay, samantalang iyong iba ay parusa ang nakamtan. Hindi sila ang gumapi sa lupain na minana. Hindi sila nagtagumpay dahilan sa lakas nila. Hindi tabak ang ginamit ni ginamit na sandata, kundi lakas mo, O Diyos, noong ikaw ang kasama. Oo, ito'y ginawa mo pagkat mahal mo nga sila. O Diyos, ikaw ang hari ko na nagbigay ng tagumpay. Pagwawagi kaloob mo sa bayang iyong hinirang. Dahilan sa iyong lakas, talo namin ang kaaway. Pagkat ikaw ang kasama, kaya sila napipilan. Palasok ko, aking tabak, hindi ko rin inasahan upang itong kaaway ko ay magapi sa labanan. Ngunit ikaw ang nanguna, kaya kami nagtagumpay. Sa sinumang namumuhing malulupit na kaaway. Kaya naman, ikaw, O Diyos, lagi naming pupurihin. Sa papurit pasalamat ikay aming tatanghalin. Ngunit ngayoy itinakwil, kaya kami ay nalupig. Hukbo nani binaya at hindi mo na tinangkilik. Hinayaan mo nga kami, kaya kami ay tumakas. Aming mga naiwanan ay sinamsam nilang lahat. Kami iyong binayaang katayin na parang tupa, matapon sa ibang bansa upang doon ay magdusa. Kami iyong ipinagbili sa maliit na halaga, sa ginawang pagbebenta walang tubo na nakuha. Sa sinapit naming ito, mga bansa ay nagtawa. Kinukutya kaming lagi, iniinis sa tuwina. Pati bansang walang Diyos sa gitna ng sanlibutan, sa nangyari, umiiling bilang tanda ng pag-uyam. At lagi kong alaala, mapait na karanasan. Aking puso ay nanlumo sa malaking kahihiyan. Ang malaking kahihiyang ngayoy aking tinataglay ay bunga ng pag-iinis at pagkutya ng kaaway. Sa ganitong karanasan, kami lubhang nagtataka. Ikaw na may nakaukit sa isipat alaala at ang tipan mo sa ami sinusunod sa tuwina. Hindi namin sinusuwaya ang iyong mga batas. Hanggang ngayon tapat kami, hindi kami lumalabag. Gayon pa may, iniwan mo, kami iyong binayaan sa gitna ng mga ganid at pusikit na karimlan. Kung pagsamba sa ating Diyos, kusa naming itinigil, at sa ibang mga Diyos doon kami dumalangin. Ito'y iyong mababatid, pagkat sa iyo ay walang lihim. Sa iyo ay walang lingid na isipan at damdamin. Dahil po sa inyo'y buong araw kaming pinapatay, turing nila sa amin ay mga tupang pangkatay. Gumising ka sana, Yahweh. Sa panghimlay ay gumising. Bumangon ka, kailanmay huwag po kaming itatakwil. Kami huwag pagkublihan, kataguan ay huwag din. Ang pangamba namit hirap, huwag mo pong lilimutin.
Halos kami ay madurog ng bumagsak na sa lupa. Sa bunto ng alikabok ay lupig na nabulagta. Bumangon ka at tumulong. Kami ngayon ay iligtas, dahilan sa pag-ibig mong kailanmay di kukupas. Ika-45 kabanata. Awit sa maharlikang kasalanan. Kay gagandang pangungusap ang naroon sa isipan, habang aking hinahabi ang awit sa haring mahal. Ang katulad ng dila ko ay panulat ng maalam, panulat ng dalubhasang sumulat ng kasaysayan. Sa lahat nga ng nilikha, makisig kang hindi hamak. Kapag nagtatalumpati, pambihira kung mangusap, ikaw nga ay pinagpala ng Diyos sa tuwina. O ikaw na haring bantog, iakbat mo ang sandata. Sa gisag mo ay maharlika, malakas nga't dakila ka. Maglakbay kang mayroong dangal, tinataglay ang tagumpay, alang-alang sa matuwid, ipagtanggol ang katuwiran. Tagumpay ay matatamo sa lakas mong tinataglay. Palaso mo ay matatalim, pumapatay ng kaaway. Susuko ang mga bansa at sa iyo ay magpupugay. Iyang tronong tinanggap mo na kaloob ng Diyos, isang tronong magtatagal at hindi na matatapos. Matuwid kang maghahari sa bansa mong nasasakop. Katarungay iyong mahal, sa masamay namumuhi, kaya naman ang iyong Diyos, tanging ikaw ang pinili. Higit sa sino mang hari, kagalakang tanging-tangi. Sa damit mo'y nalalanghap 3 uri ng pabango. Mira, alo sa kakasiya, nabuhat sa ibang dako. Inaaliw ka ng tugtog sa garing na palasyo mo. O kay gagandang prinsesa ang katulong na dalaga. Samantalang sa kanan mo, nakatayo yaong reyna, palamuti gintong lantay sa damit na suot niya. O kabiyak nitong hari, ang payo ko'y ulinigin. Ang lahat mong kamag-anak at ang madla ay limutin. Sa taglay mong kagandahan ang hari ang paibigin. Siya'y iyong Panginoon, marapat na iyong sundin. Yaong mga taga-tiro, handog nila ay dadalhin, pati mga mayayaman sa iyo ay susuyo rin. Ang prinsesa sa palasyo'y pagmasdan mo't anong ganda, sinulid na gintong-ginto ang hinabing damit niya. Ang magara niyang damit sa hari ay pinapunta. Mga abay ay kasama, haharap sa hari nila. Sama-samang masasaya ang lahat ay nagagalak. Nagsipasok sa palasyo, kanyang hari ay hinanap. Darami ang iyong supling sa daigdig maghahari, kapalit ng ninuno mo sa sinundang mga lahi. Dahilan sa aking awit, ikaw na may dadakila, kailan may pupurihin nitong lahat na nilikha.